welcome to another mukbang video. And for today's mukbang, i-feature natin si Kuya Basti Wings. Ayan. So may hashtag tayo dito. Hashtag KBW lang ang masarap. KBW lang masarap. So ito yung menu nila. So we have 4 menus here. We have buffalo wings. Ito? Ito pala, tama. Buffalo wings, soy garlic, tapos salted egg, and then garlic parmesan. So, tingnan natin kung sino mas maraming makakain sabi ni Joanna Wings. And I'm super excited. Alam niyo naman guys, sobrang favorite ko ang mga chicken wings. May kagat na yung isa dito. Kinagatan ko kanina, nag-story ako. Yung isa yung menu. Tingnan. Sobrang affordable guys kasi may rice na 69 pesos lang siya. Tapos parang 3 wings yung kasama niya. Tapos meron ding available na 1 kilograms, 500 grams. Yung 1 kilo nila, 250 pesos. Siguro pwedeng mix yun. So, simulan na natin ang ating paglabang dito sa wings. I want to start with the salted egg. Salted egg. Yan yung mga bihira eh. Namili. Ang sarap ah. Salted egg talaga yung lasa niya. Parang butter, tapos salted egg. Nagpapa-shoutout pala sila. Shoutout natin sila. Na-story mo na to? Sila mismo yung nagdala dito guys. Dito sa bahay namin kanina. And nag-picture-picture din kami kanina. So, shoutout kay... Wait lang guys So, shoutout kay Ivy Nicole Masilang, Christian Vince Baste, and also, yung kapatid nila is merong YouTube channel. She is Kimberly Mislang. Ivy Nicole Mislang, Christian Vince Baste, and Kimberly Mislang. Hello! May channel si Kimberly Mislang, guys. Check nyo. Ilalagay ko na lang sa description box down below. Pati na rin tong account ni Kuya Basti Wings. Ang sarap. Sakto lang yung arat niya. Ang sarap. Umpisa pa lang. Mamaya na tayo pumili ng pinakamasarap. Parehas kami ni Joanna may sa ganito eh. Sarap. Sarap. Mamaya. Dampot ka na, sige. Ikot muna tayo bago tayo bumalik kung ano talaga yung masarap para sa akin. Pero kukuha na ako. Nag-salted egg ka ulit. Sarap na ito Sarap yung salted egg. Makikita niyo talaga, meron siyang sauce sa ilalim. Try tayo ng ibang flavor. Dito naman tayo sa masos. Yung ating Buffalo? Soy garlic. Soy garlic naman tayo. Sarap. Ang sarap. Maanghang siya. Soy garlic. Masarap dito, hindi dry yung loob ng chicken. Ang sarap ng pagkaanghang. Maanghang-anghang Sino kaya mas maanghang sa kanila nung buffalo? Yung anghang nito guys, sakto lang siya, hindi siya yung sobrang anghang. Yung pagka-garlic niya, hindi rin naman ganun katapang yung garlic, as in balance lang siya. Siguro ang sarap nito kung kanina pa namin nakain to. Hinantay ko pa kasi si Jowang makauwi eh. Kaya ko yung anghang. Kaya doon sa mga hindi masyadong mataas ang tolerance sa anghang, masarap to. Ang sarap. Sarap Nakaka-enjoy. Ito ka naman yun. Anong gusto mo? Ihuli natin. Ito natin, sunod natin to. Para ma-compare natin yung anghang Doon tayo sa buffalo. Okay. May kagati isa kinagatan ko kanina sa story. Sa'yo na yan, sa'yo na yan.
Hap, bupalo na tayo. Si Jowa na sa bupalo na. Ang bilis. Ang sarap. Gusto ko ma-compare yung anghang eh, kung alin ang mas manghang. Manghang din. Iba naman yung ano niya, yung anghang niya. Ito medyo matamis. Iba yung anghang neto at saka anghang neto. Baka iba yung ano. Hindi kaya sriracha ang ginamit dito. Ano, parang gano'n na. Pero, Sarap masarap siya guys. Pero nakukulangan lang ako sa anghang. konting asim ng buffalo. Pero masarap. Kala ko Okay na siya. nakukulangan ka pa sa anghang. Sa akin, sakto na. Sa anghang. Kasi expected ko pag buffalo sobrang anghang. Alam niyo naman, I love spicy food. Pero okay na siya para sa mga gustong makatikim ng buffalo tapos hindi kayang sobrang anghang. The best na to. Para sa akin, panalo na yung anghang niya. Kung kung hindi masyadong mataas ang tolerance sa anghang, panalo na to. Ang hirap mamili. Grabe, nag-enjoy ako. Ito. Dito mo na tayo. Dito mo na tayo. Mag-garlic parmesan na ako. Sarap. Kung hindi kayo mahilig sa sauce, dito kayo sa garlic parmesan. Sarap pa. Ito yung mga pagkain na mapapakanin ka pa ulit, guys. Ay, diba? Sarap. So ako naman, garlic parmesan. Guys, I'm back with another batch of rice. Ang dami ko ulit rice. Grabe, parang dumi na bibig ko. Sobra. Makalat talaga yung garlic parmesan kahit yung nag-story ako kanina. Ano pinaka-bet mo sa lahat? Ako yung soy garlic. Ang tagal na ilong ko. Soy garlic din ako. Number 2. Dalawa. Parehas. Ano talaga? Ang hirap mamili. Between doon sa bupalo tsaka sa sa Soy garlic. soy garlic. Hirap. Anong number 1 mo? Soy garlic. Number 2 ko, salted egg. Itong parmesan for yung buffalo. Dalawa number 1 ko. Mahirap. Number 2 ko yung yung salted egg. Pero panalo sa akin tong panalo tong buffalo tsaka yung soy garlic. Diba tulad ng sinabi ko sa inyo dati, pag yung mga buffalo tsaka mga maanghang, sakto sa akin yung anghang, panalo para sa akin. Diba? Ang dadala ni Jowa. Yun lang, wala na akong kanin. Kain ka ba? Yeah. Yung anghang niya, kayang pang papak. Kahit wala sa kanin. Pwede. Maganda lang din dito guys, yung manok nila walang lasa. Kumbaga, alam mong fresh yung chicken. Sarap. Thanks you. Para sa mga hindi mahilig sa manghang, go with the garlic parmesan and salted egg. Kung gusto nyo ng thrill, dito kayo sa buffalo at soy garlic.
Panalo. Sarap. Kaya pa. Nahirapan ako mamili dun sa dalawa eh. Pagbukayo ka naman. Ang dami ko na rin nakain chicken. Salted egg tayo. Yan, nilagay ko dito sa lamesa. Sarap. Ang sarap ng salted egg. Number 2 ko yung salted egg. Mas masarap nga ito kung dun mo kanain. Mahilig pa yung kanina. Kasi ano eh, mas malutong pa yung balat pag ganun. Pag fresh, Mm. ang niluto. Pero kahit ganito siya, masarap siya guys. Sarap pa rin. Medyo malutong pa yung balat eh. Sarap. Wala na akong manasabi dun sa Ako nga hindi nagdadaldal kasi sarap. guys, yung buffalo pala tsaka soy garlic, you can adjust the spiciness. Pakita mo. Oo nga no? Ngayon ko lang napansin. Kita niyo may sili. Lapit natin. Kita niyo yung sili. Yan. Ibig sabihin, pwede niyo i-adjust yung spiciness. Sasabihin niyo lang siguro sa kanila kung 1, 2, or 3. Ano kaya to? 1, 2, or 3. Siguro ano lang to, 2. Sa mid. Kasi hindi siya masyadong anghang for me eh. So. Grabe, Hindi ko na busog kaya. na ako. So, ayan guys, ilalagay ko sa... Grabe, sumasarap to. Ilalagay ko sa description box down below yung nick ni Kuya Basti. Wings guys, super worth it kasi sobrang mura. For 350 pesos, you will get 1 kilograms of chicken na may flavor na. I'm not sure lang kung pwedeng combine or mix yung flavors na orderin nyo sa kanila. So guys, located pala sila sa, oh my god, ang layo pa pala guys ang pinanggalingan nito. Guadalupe, Nuevo, Makati City. Pero din nila mismo nila dito. Sila mismo yung personal na nagdala dito sa bahay. Kaya thank you so much po. Super na-appreciate ko po yun. And sobrang sarap ng wings nyo. Ayan guys, thank you so much for watching. Sana na-enjoy nyo tong video na to. At sana hindi nyo ulit ito madaling araw pinapanood. Ang hirap mag-crave ng chicken wings sa madaling araw. So thank you so much guys for watching. And I hope to see you on my next video. Bye! Maraming salamat! Try nyo.